Welcome back sa ating channel, guys. Ngayon sa video na to, yung vlog natin ngayon, mag-aani tayo ngayon. Kita nyo naman, nandito tayo ngayon sa palayan. Ayan, nakikita nyo. Nakikita nyo yung guys, simula doon hanggang doon. Hindi sa atin yan. Sa ngayon, dalawa lang kami ng tatay ko. Mag-aani kasi wala yung dalawa kong kapatid, mga busy. Yung isa nagbumudyo, tapos yung isa nagpapagawa ng kanilang bahay. Kaya simulan na natin to. Let's go! Ayan guys, sinisimulan na ng tatay ko. Ang problema lang guys, sa aanihin natin ngayon is yung mga tumba. Nakatumba kasi guys, gawa nung hangin. Tingnan nyo guys. Ayan o. Nakatumba. Pero mas malalain nandun, no? Kala mo inani na eh. Halos lahat nakadapa. Doon parte, oh. Yan. Nakadapa yan lahat. Dito, di naman gaano. Ito lang naman nakadapa. Gawa ng hangin. Sunod-sunod kasi yung bagyo dito eh. Lalo na nung bagong itanim to. Sunod-sunod yung bagyo. Ayan. Tsaka ito yung gamit natin, no? Pang tawag dito, asyab sa amin. Ewan ko sa Katagalugan. Ayan. Tingnan nyo naman pagkakagawa niyan. Galing pa ng Belgium yan. Ayun guys, nagsimula na rin yung digmaan sa kabila. Yung ani, nag-aani na rin sila sa kabila. Yung sinabi ko sa inyong nakadapa yung mga palay, yung pananim. Ayun, no, guys. Ayun. Sa kabila. 6 katao. Ayan isa. Ayan. Ayan, tatay ko, oh. Inuunti-unti niya yung mga nakadapa. Yun yung nagpapatagal, yung nakadapa. Tsaka yung tubig guys. Yung tubig, makuan siya. Siguro akala ng iba, yung mga kadikit, magtatanim pa lang ng palay kasi sobrang dami ng tubig eh. Tingnan nyo naman, no? Oh, apakan mo, oh. Imbis na patuyuin eh, nagkuhan sila ng tubig. Hindi sila nagpatuyo. Kaya kasi daw kahapon medyo okay na daw to, medyo matigas na. Eh anong nangyari? Nagulat yung tatay ko. Daming tubig. Ayun. Ayun guys, merienda muna tayo. Ayan, tinapay lang. Tinapay lang, sapat na. Ayan, tatay ko. Subura na tayo sa kalahati. Itong na to. Sa isang layhon. Medyo natagalan sa mga nakadapa na palay. Yun ang mahirap. Kaya dahan-dahan lang. Tatay ko, pogi, oh. Parang kan eh.
Yung nasa Men in Black eh. Hmm. Hmm? 5 minutes later. Ayun guys, natapos na natin yung isang layhon. At ayan, tinatambak na yung mga na nagapas. Ayan. At dumating na rin yung superhero, yung kapatid ko. Yung ninja. Ayan o. Naghahakot siya. Tapos na yung module niya. Ayan. Para dito tinatambak yung mga palay para bukas o susunod na araw dito pipwesto yung tracer. Ayan. Ayan o, yung kapatid ko. Pugi o. Tatay ko rin. Ayan o. Bali hanggang bukas to. Ayan. Kasi natagalan tayo dun sa yung mga nakadapa na palay. Pura ka dara na sakaw? Sa'yo lang? Ayun o. Bakit di mo gagamit? Paano ka man sumakadaghan? Di ay man lang sumadadara mo. At least malaksi. Malaksi. Danis an malaksi na daghan. Mas maliway yung ano. Kay asarayuan mo na biyahe, an kaparason, duwa. Awaton man. Ha? Awaton? Pak! Oo. Oo. Ayun guys, inom muna tayo ng tubig. Nakakapagod eh. Di tulad ng isa dyan. Ano? Karating lang, daming reklamo. Ikaw. Dami niya daw trinabaho. Wala naman. Pamudjul-mudjul pa. Ginagawang dahilan. Ganon talaga no. Para-paraan lang. Ayun guys, ito na yung natambak natin para sa ngayong araw. Bukas ulit. Ayan. Ayan. Tatay ko oh. Last na yan? Pangorhin na? May unggoy na umakit oh. Ha? Makuha ka silat? Ha pa lang? Takop. Ikuan, tarahob. Mahina. Hindi marunong mag one hit.
Hindi kasi nagdala ng trapal eh. Sabi ko kasi magdala ng trapal eh. Kalimutan. Purutan na, Brad. Puruta. Dali na. Dali ah. Ikaw ang kunuwa, ako papapuruton mo. Tindi yung kaha. Ano yan, lukaron man na dayon. Mahinang nila lang. Napupuling ka pa. Okay, kuhaan ko na ina eh. Kitugas? Silot. Oh, Akit tuluman. Ito. Diretso sa tubig. Yan na, bumababa na yung unggoy oh. garay na yung mali dito. Kaya kakatila. Garay na. Duwa lang ko na? Ha? Duwa lang? Garay na dito. Yes, boss. Tindi tong kapatid ko pang inutusa. Buti mabait ako. Pwede na. Sabi ko kasi magdala siya ng trapal eh. Kuwan kasi dito, guys. Panglagay, pang takip, pang cover. Ayan. Eh hindi nagdala kaya takpan na lang siya ng dahon ng niyog. Hain na sayaw. Sigurado ka silot yan? Ikaw pa. Basta ikaw, palpak. Alam sa. Ito guys, oh, pangpawi ng uhaw. Kilaon. Asa. Asa. Basta ikaw. Palpak. Ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Don't forget to like and share sa ating video. At mag-subscribe na rin kayo para mas masaya. Sa ulitin, peace out.